welcome back again to my channel. Meron akong simpleng tutorial sa inyo guys. So I hope you enjoy it. So mag-start ako sa aking primer. Ang gagamitin ko is from the Body Shop. Tama-tama to kasi nga konti akong pimples. Okay, so sa foundation ko, gagamitin ko ay itong Ink Lasting Foundation from the Faceshop. Yon, Natural Beige. Super nice talaga nitong foundation na to. Especially sa mga dry yung skin, normal to dry skin, pwede to. So, after foundation, ano nga bang next? So, magkilay tayo ngayon. Ang aking gagamitin na kilay is akin to. From BYS. Ito po siya. Medyo gamit na siya. Ang gagamitin ko, itong, to. Pinaka-dark. Okay? Okay. So, dahan-dahan lang sa kilay. Sa mata, gagamit muna ako ng concealer. Again, ng Maybelline. So, this is to prime yung eyes para kapit na kapit yung eyeshadow. So, sa eyeshadow, ang gagamitin ko ay from BYS. Yan, ito talaga yung ginagamit ko pag smoky eyes yung gusto kong ma-achieve. So, gagamitin ko muna tong shade na to. Okay. And, parang base ko lang. Kuha na ako dito. Konting-konti lang. Takta ko yung excess. Ito na yung gagamitin ko, yung bilog sa dulo. Ayan. So, dito lang siya sa gilid. So, dapat medyo magaan lang yung kamay pag nagbe-blend. Tapos, pag medyo parang marami yung napakuha, pwede mo namang ilagay na dun sa isa yung technique ko. Kuha ko dito dun sa mas lighter na shade. So, ito yung medyo ipapasok ko dito. Okay. Ito na nga. Nakalimutan kong gawin. Gagamit ako ng Scotch tape. Yan. Gagamit ako nito kasi gusto ko na medyo fierce yung look natin. Yan. So, lalagyan ko lang siya nito para may guide ako. So, I'll make sure na pantay yan. Then, with the eyes. So, for my eyeliner, ang gagamitin ko is Shawill Eyebrow and Eyeliner Gel. Okay, so konting-konti lang. Ayan yung itsura niya. Medyo mabilis lang guys matuyo to sa brush. So dapat medyo mabilis yung lagay. So magwiwing lang ako ng konti dito. Sin konti lang. Tatanggalin ko na tong Scotch tape. Ayan. Guys, gagamit ako ng Maybelline Line Tatoo. Ayan. Ito para dun sa mga hindi naabot ng gel liner. Okay, so sa ilalim ng mata, maglalagay ako ng tong shade na to. Konting black. Konti lang. Okay, so magko-concealer na ako. Ito pa rin, hawak ko na siya. Ayan, sa baba. Okay, so sa aking contour, ang pinaka-exciting na part, ang gagamitin ko ay EverBilena. Ito pa din, Sculpt and Strobe stick. Ito ay, ano ba ito? Lip. Okay. So, sa pisngi ko naman, magko-contour ako dito, pag ganyan, tapos dito, and then dito sa jawline, at konti sa mata. Okay?
So, yan. Dun sa contour, lalagyan ko lang siya ng bronzer. Ito yung gagamitin ko. BYS, yan. One of my favorite. This is Ultra Glow Palette. So, ang gagamitin ko ay itong shade na to. So, konting-konti lang ito. At dito lang siya. So, parang pataas. Ganun. Okay. So, lalagyan ko din yung konti lang yung baba. And konti lang din yung taas. Okay, so maglalagay lang ako ng konting blush on pa. So, gagamitin ko is BLK. Yan, this is Sunkissed. Ito yung shade niya. At super konti lang talaga. Dito lang. Para lang may konting color yung cheek ko. So, dito, BYS pa rin yung gamit ko. Itong shade yung gagamitin ko. So, dadamihan ko yung highlighter. Dadamihan ko dun sa ilong. Pero hindi naman super dami. Tama lang din. So, bago ako mag-lipstick, yan, magagamit muna ako ng concealer. Dito lang sa ilalim ng lips ko. Okay, so, sa lipstick ko, gagamitin ko tong Careline. Melted Metallic Lipstick. Okay? Ito gagamitin ko. Ang shade nito is Luster. So, parang dry yung yung dating niya sa lips. Pero maganda siya, in fairness naman. Kaya lang, yun nga, dry siya. So, maglalagay ako ng lip balm. Lalagyan ko din siya ng EB Advanced Vinyl lip gloss. Optional lang din to kung gusto niyo pang lagyan. Sa aking mascara, ayan, gamit ako ng Maybelline Lash Sensational. Kung gusto niyo rin mag-falsies, go ahead. Okay guys, so ito na ang finished look natin. So, tatry ko na siya sa yellow na ilaw. Okay. Pwede na ba akong sumayaw? Yung mga ganyan. So, I hope naman medyo na-achieve ko ang inspired look ng Tala ni Sarah G. So, again, thank you for watching, guys. So, again, this is Queen Eliz.